Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Rantay 1 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad ng ining programa sa subong nga oras. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita upod sa atong mga ka-newsline na reporters. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers, i-check nato nanay ang pag-asa. Nayara na naka-standby sa linya si weather forecaster Charlie Depra. Palihog standby. Iloilo Newsline Weather Update. Mr. Charlie Depra, sir, good evening. Magandang gabi sa tanan niya tagpalamatik kag viewers ang Iloilo Newsline. Ay pinakaling lakas ang panahon karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 17, 2021. Intertropical Convergence Zone or ITCZ nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Mga sininga sistema diri sa aton sa Western Visayas, magapangipabaw magalumon nga kalangitan, lapta-lapta ng mga pagulan, pagpangilap pa nag-uop dala sining ITCZ. Mahina tabto makasarangan niya hangin, magali na bagat na nakatungdan, magadala naman sa makanay tabto makasarangan niya pagbalod sa kadagatan. Ang tansatong temperatura, nasa 24 to 30 degrees centigrado. Ang adlaw naman nagtunod alas 5:49 kay sa hapon, magabutlak alas 5:39 buwas sa aga. Pagkamon ang pinakaling lakas ng panahon, gikan diri sa Iloilo Pag-asa, sa Lidepra. Siya, kumusta na ang weather disturbance? Yes, ang LPA nga itong ginamonitor, naglikad niya adlaw nakagawa na ina sa Philippine Area of Responsibility. Kung may mga pag-ulan sa karon, mga scattered yung mga pag-ulan, dala ini sang ITCZ. Oo, botang balon nga buwas, kung ano kaya init ka ina, posible amo man ini ka init buwas. Yes, posible mainit ang atong adlawon. Apa sa gihapon, expect natin may mga lapta-lapta mga pag-ulan, ilabi ng sa hapon ng gabi. Okay. Mr. Charlie Depra, sir, thank you so much sa informasyon. Welcome, mayang gabi sa liwan. Mayang gabi, sir. Iloilo Newsline Weather Update. So, gawa na sa PAR ang low pressure area kung LPA. So, kabay pa nga mainit na buwas. Hindi lang kita maghatag kumpiyansa. Kay gulpi lang nagabundak ang ulan. Kung hinali magbundak ang ulan, amoy niyang halinan sang trangkaso. Kung matrangkaso ka mo, magsipag hingo-hingo ka mo dira. Laban-laban nga, ipaswab ka mo. Kag kung hinali ipaswab ka mo, kay daw may nakitaan nga symptoms, magpositive ka mo sa COVID-19. So halong-halong gid, inom damo tubig, vitamin C. Hindi ka mo pasayang-sayang dapat dalagid sang payong
O kon kalo nga may pandongged, may tabon ang inyo nga alimpuduhan. Amo nang himuon nyo. Kaya grabe subong. Ang strain naman sa nga trangkaso. Lain sa nguna, nga matrangkaso ka, okay lang. Ang bulong niya sa nguna, royal. Isa lang ka royal mo. Ayo da yun. Subong niya may hindi ka dali-dali nga payuhon sang isak royal. No, soft drink la. Danguna, true orange na mo. No? Ulihin may merinda na. Nan, galigid ka na, true orange na. Nan, dugay, dula na mo. Ang sakit sang ulo mo. Saan gahilana ta, gahampang pa, subong. Madisgasya ka, ma-charge ka sa COVID. Kagang ubo sa una ya, hindi tamak dalom. Hambal kita dalom. Nga daw hasta ginawa mo daw mahunos na bla. Nga mo na subong ang na-experiensyahan ang nabatyagan sa aton nga mga kauturan nga natrangkaso. Kag hindi lang niya pilalang kadlaw, sinimana ang trangkaso. Di mayo lang kumayara ka ngay tambal dason nga bulong. What if nga wala? Butang ka sa lang-alang. Maligid ka. Paniwangon ka niya. Paniwangon. Kay daw ay kagana magkaon. Ang symptoms siya look alike sa COVID-19. So mo nang balta, ngalong-halong gid. 36 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa aton nga mga kanyos line sa Luzon, Visayas, Mindanao. Diraman sa iban nga pungsod. Mayong gabi, kag kumusta na kamutanan? Kabay pa nga okay lang kamo. Wala sang problema. Samtang nga nagatanaw, nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Sa aton nga mga headlines. Senator Richard Gordon. Ay, nagsabat na gid man siya. Gapon ginplayta. Ang aligasyon to ni President Duterte, subong iplayta naman yan kay Senator Richard Gordon para patas ang atong presentasyon. No? Senator Richard Gordon ginakusahan si President Rodrigo Duterte nga nagapang abugar sa taga Parmalee Pharmaceutical Corporation nga subject sa Senate investigation sa nga Blue Ribbon Committee sa ginpasuni nga overprice sa pagpamakal o kung pagbakal sang mga medical supplies. 4 ka lugar sa Western Visayas ginpahamtang sang Department of Health sa Alert Level 4 may kaangtanan sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ginalakipan sang syudad kag probinsya sang Iloilo, Guimaras kag syudad sang Bacolod. Sa dugang pagid nga balita, supply sang liquid oxygen sa mga hospital sa syudad sang Iloilo amat-amat nang nagakaubos suno kay Mayor Jerry Triñas. Supply sang illegal drugs sa Western Visayas sugot nga ginamonitor sang PDEA 6 kung nagjutay bangod sa na-intercept sang katapo sang PDEA, Bureau of Customs kag pulis ang masubra 800 kilos sang shabu sa sunod-sunod nga operation sa Luzon area. Sa dugang pagid nga balita, sa 39 minutos na nakaligad sa alas 8. Dayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Yari ang dugang naton nga balita. Pick up nakabunggo sa mga sa nagapark nga tricycle sa Buena Vista, Guimaras. Kag lalaki nagadala sang motorsiklo nga wala sang helmet kag wala sang driver's license. Nadakpan sang Highway Patrol Group. Ang lisensya sino ya? Basi sa kay sawahon niya lang ni lisensya.
Apat ka mga barangay sa Hamtik Antique ginsulob sang tubig baha bangod grabe ang ulan. Sa dugang pagid nga balita, DOH nagatag sa publiko ang vaccination hindi compulsory sa pagpangita sang trabaho. Ari na. Kaysa nagligad, taon ginatag nyo na way na sang saligmato. Tanawa, kundi ginagamit sang iban nga mga tuso nga employer, Tanawa, kundi disgrasya mga empleyado. President Rodrigo Duterte gintawag si Senator Richard Gordon nga hindi presidente sa mga Filipino. Ginatawag siya ni Senator Richard Gordon. Si President Duterte, gintawag siya ni Senator ni Richard Gordon nga hindi presidente sa mga Pilipino kay nga nagapang-abugar sa kuno sa pharmaceutical hindi Pilipino. Grabe no, may mga balos na di karon si Senator Gordon. DOH nagahingyo sa COMELEC nga pangitaan sang pamaagi nga panugutan ang mga COVID-19 na positive nga magbuto sa tion sang eleksyon. Senator Richard Gordon, chairman sang Senate Blue Ribbon Committee, ginakwestiyon ang mga napamakal nga ginpasuni luxury cars nga nagapanag-iya sang Pharmaceutical Corporation nga subject sa investigasyon sang Senado sa pagpamakal sang medical supplies sa COVID-19. Kagay, check naton dugay-dugay kung anong kausa kaina sa power interruption nga nagluntad sa city proper Kagamulo. Kag may araman kita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. More Power Iloilo, bringing more to life. More Power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More to Less. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiyan namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla, plus purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. May ara man kita sa Food Panda. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Sa aton nga mga listeners, kung magbayad ka mo sa More Power, may ara na silang GCash na. Bisan hindi ka mo magkadto sa ila opisina, pwede ka mo dakbayad sa GCash na basta nga way na kamo sang old account. Mahapos na gin pahapos na ang transact nyo sa More Power Iloilo. Yara sa atong linya ang isa sa mga spokesperson sa More Power Iloilo, parte kay na sa power interruption nga nagluntad sa city proper kag Mulo area. Miss Joy Pantilaga, mayong gabi. Sa inyong mga viewers sa listeners. Oo. Miss Joy, kumusta kay na ang power interruption? Ano na-restore na tanan ang power supply? Yes, sir. 4 PM na full-restore na natin ang tanan ng mga affected users sa
natin sa mono substation or substation. So, nadumduman sa atin yung mga viewers. Mm. And may oras na ang mga pagtuloy sa ano, yung scheduled down to action, kaya ng social media yung nagakuha sa place sa community, at sa mula, yung proper substation. Yung 3:42, sa hindi sa hapon, so mga full-restore niyo sa mga 4 in the afternoon. Yung response, kasi yung scheduled sa interaction, may na nakununtin, may sa facilitator, nag-obrang covered gym, kaya sa may lapis tour na gym, nakununtin sa natandog niya, yung 69 TV line. So natandog yung ating na 69 TV line, yung line 5, automatic trip off. So, dalasan ni Sigida, yung pinakamalapit ng hospital, yung pang-research, yung isang hotel, yung first financial hotel. Lalaki pa lang sa research na development sa medical status. So why sila nga ginbutangan ay insulator para nga kuninali nga magtrabaho sila, at least may ara na nga daan nga preparasyon, o why nila preparahan nga base nga ang kabilya nila magtandog sa primary line? Wala lang gigita mo kung sibalo sa dyan. So, ang state lang natin, natandog niya, eventually, ang kapanin niya, ang system TV line natin. Oo. So, natong reason sa mga pag-automatic trip off sa aton nga line 5. Oo. May lang to kay madali lang kag na trace up the zone. Kung ninali nga naglawig-lawig to, bao dako-dako tanim balayran sa nga company ba? Amo ganito so. Mga kasi siyempre may process, may message, di kong pilala na sa kanila. Kasi malapad ang effective natin nga areas, no? May mga nag-report naman, ay sige ba, at salamat, may stress sa atin nga mga pumuluyo na nag-report sa atin, isip ba, para na nag-respondera natin. So, sa district natin, pag naka-receive kita sa report, ano sigong padulungan sa atin yung sa nasikyan yan, yung pabalikan natin ang mga affected niya today. Oo. Nga may narangan ang gatex nga lingya nga bayaran na. Oo, bayaran na. Kaya bala nyo, ang more power private siya, no? Private siya pero gakiter sa public. Ti kun hindi na magtiyog ang ila metro, di siyempre anong sukto nila kundi wala. Ti kun ninali nga magdulog na siya, sumaho na kung pila ang damage, pila ang napiktuhan, kag amo ina ang i-charge kag kapin pa primary line 69 kV, 69,000 volts ang natandog ya para sa atong nga listeners lang Miss Joy, para mathagan sabla ngay nga ako no nga masukot amo na nga natandog kag na trip off mayo kun hungod to ti mang pamangkot nga naglisensya sila sa MOR nga maamo sina, di bla Miss Joy? Correct, yes, Sir Johnny. That's why nakita ko salamat ng Facebook na nakataniwag ka mo. Parang mag-nator, ano? Sa atin na lang mga consider. Kasi ang yung son, balik sila sa John, ngayon, sinabag ko kasi mas maraming mga nabibigit na ako ano ang cost. But sa pagkamatod, kita naman yung ito ngayon, walang set na natin apeksado mo nung natin yung revenue. Ang salamatan yung kabaitan yung recover yung construction worker na 2028 sila pa pag-distrito sa mga. So, I believe that ang ability ko, I'm not sure na hindi matandong sa mga barangay. Okay. Miss Joy, thank you so much sa impormasyon nga ginhatag ni mo diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Thank you so much, Sir Jimmy, sa magandang episode sa ating mga consumers sa Iloilo City. Thank you so much. Nabatian ang spokesperson sa More Power Iloilo, Miss Joy Fantilaga. So, explain naton sa inyo nga ang na sum up sa More Power. Kay tiway nagtiyog ila metro,
Dira sila nagakabuhi sa metro. Kag kun ninali nga sukton man na sila sang ila konsumidor, anong ila na nga irason, anong ila nga ibayad na, masiling ka karon nga tigin sukot nila di makadto, siyempre sa konsumidor, sumahon naman na nila kung pila ang na pierde man to sa mga konsumidor, i-divider ina, no? Pag divider ina, kung pila to ang nasukot, amo na siya ang ihatag man ipason sa bill sang konsumidor. Yan. So at least matag, no? Kapin pa nga dan 69 kV, 69,000 volts, primary line. Tiko niya matandog mo lang dang isa kalinya, ma-automatic ka trip off na. Di apektado na daso nabi nyo, ano? Ang sunod niyang secondary line, ang 13.8, ang panawag nila 13.8, amo na 13,800 volts. Pakadto na sa substation. Pag-abot sa substation, i-magnify pagin na niya, isa kaya sa distribution transformer, from distribution transformer, pakadto na sa commercial o kon residential. So, at least nataga ng iba naton nga mga kanyos line, kag ang iba nga nagapamangkot dire. 50 minutos na nakaligad sa alas 8, padayon kamo nga nagapamati sa Iloilo Newsline. Graphics Innovative Mind, Compute Techniques, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City, sa unan langgid sa Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyahan ni Sir Manny Sanoy. Standby yan, sweet, yara na sa atong linya ang spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, Major Sinona Pansito. Major Pansito, sir, good evening. Si Johnny Diaz, welcome sa Iloilo Newsline. Iloilo Newsline at ng tagapagsinig ng ating programa at ng ating estasyon. Magandang gabi po sa akin. Oo. Sir, anong latest nga assignment ni mo, sir, nga mamatayan namon nga ma-i-relieve ka na bilang spokesperson sa nga 3rd ID, din ka, sir, i-assign? Yes, tama po yun. Actually, effective pa ito noong September 16. However, yun nga, dahil wala pang kapalit, at tayo pa ay nag-aantay doon sa kapalit, kaya tayo pa rin ang tumatayo na spokesperson ng 3rd Infantry Division. But I have orders and I will be leaving for Metro Manila, specifically with the General Headquarters of the Armed Forces of the Philippines sa Campo Aguinaldo sa Quezon City. Basically, halos the same pa rin ang trabaho. I'm joining the Civil Relations Service of the AFP. Bali, bigger scope lang and wala pa akong hawak kung saan talaga, but most likely I'll be handling the media and civil affairs group of the Armed Forces of the Philippines. At the same time, station manager of the DWDD, ang AFP radio, and there is also one FM station that I'm handling. At saka yung TV program natin every Saturday with the Armed Forces of the Philippines. Oh, how long, sir, nga nagstay ikaw bilang spokesperson sa 3rd ID? Actually, nag-stay ako dyan for 2 years and 6 months, more than nag-run dyan ang aking stint. But I am with the 3rd Infantry Division for almost 3 years already. So, kailangan na rin mag-move. And ito na, at saka ganito lagad din ang buhay ng military, ang buhay namin mga kasundaluhan. But we keep on moving as part of the dynamism of our organization. Sana balaan naton, sir, nga kung ang official nga naghalin sa 3rd ID bilang PIO, pagsaka ya si babaw laban-laban nga ma-general gid, sir mo? Sa atin naman dyan, hindi natin yan iniisip, basta sa atin ng makaambag, makatulong at makapagtrabaho ng tama para sa taong bayan. We've been doing this job, sinusuklian lang natin yung
expectation ng mamamayang Pilipino, yung gusto nila na trabaho ng kanilang kasundaluhan. Oo, pareho to sa una nga damo na nga mga PIO nga nag-alagi diri kanday Major Marquez, kanday Captain Solyesta subong si Sir Solyesta general na Lindon Solyesta sir. So laban-laban sa ulihi nga pagbalik mo na mabalitaan na namon Major Sinon Pansito Brigadier General na. Let the destiny decide for that, Johnny. Hindi naman natin yun ang talaga nakafocus tayo. What we are focusing is yung on-hand na trabaho, yung kasalukuyan trabaho na mayroon tayo, which is to advance the information environment. Kasi alam naman natin na there is two distinct entity between the armed forces of the Philippines, sa ating mga kasundaluhan, at saka doon sa ating masa. Kami kasi naniniwala kami na dapat talaga alam ng masang Pilipino ang ginagawa ng kanilang mga kasundaluhan. So on my part, I'm just doing my job kung saan man ako aabutin, kagaya nitong posisyon ko ngayon, hindi ko naman din ito pinangarap. Ito ay nag-board sila. Ibig sabihin may mga personalidad na naghanap para maging fit doon sa posisyon at tayo ay natutuwa lamang na tayo ay inilala na pwedeng magtaguyod sa opisina na yun. Oo. While man sila siguro sir sang inugpaslak da ibutang kagya nabalaan nila nga ikaw ang daw may knowledge ginada humalin pa sa una sa radyo natin sa MBC Manila Broadcasting Company kagya subong napadako mo man ang Spearhead Division sa nga Third ID. So laban-laban nga ikaw gidman ang napilian nila nga magapamuno sa TV station kag sa inyong FM station dito sa Campa Aguinaldo, Major Sinon Pansito, sir. I believe, kasi may mga sarili rin naman silang mga qualification na hinahanap at marami rin naman ang pinagpilian nila. Kaya nga, ay hindi ko na tinanong kung ano ang naging detalye ng kanilang pagpili noong tayo ay sinabihan na tayo ang napili. Ang isa lang ang tanging sagot ko, yes sir, we will comply and we will do our job to the best way we can. Oo. So good luck sir sa bag-ong assignment. Kag hoping nga kung mga balita dito sir base mahaboy mo man ka sa amon dire, ma-inform mo kami para nga mabalaan man sa ngaton nga mga ka-newsline nga mga Ilonggo sa Western Visayas sa Major Sinon Pansito sir. Makakaasa po kayo dyan, ang buhay naman natin ay hindi nagtatapos dito sa Iloilo, sa Western Visayas, sa Central Visayas. Pagkos sa journey ng buhay ko bilang ganito, bilang public affairs operator ng Armed Forces of the Philippines, sama-sama pa rin tayo. We believe na naging contributor din kayo sa kung ano man ang naging achievements ko. Kaya sa mga susunod na mga panahon, sana ay ako pa nga ang makikiusap sa inyo na sana samahan niyo ako sa mga susunod pa na mga trabaho at saka mga responsibilidad na aking susuhin. Thank you so much Major Sinon Pansito. God bless. Jenny, Iloilo Newsline, lahat ng tagapakinig ng ating programa at ng ating istasyon. Sa akin po ang pasasalamat. Maraming salamat po sa suporta. Maraming salamat po sa magandang relasyon ng aming organisasyon at na sa inyo, sa media at sa taong bayan. With that po, patuloy sumasaludo ang Philippine Army sa inyo. Thank you so much. Good evening. So may bago ng assignment si Major Sinon Pansito the third. Waimbalan kung sino ang magabulo siya. Way pa man sang nakatan sang order. Way pa man mabalan kung sino ang mangin PIO o spokesperson sang 3rd Infantry Division. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of more for less. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones.
Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Mayong gabi kay Gemma Cabalonga kag kay Tokadoy. Dira man kay kagawad malan ni Regacho Cabalonga kag kagawad Damin. Kay Leslie Londonio from Bacoor, Cavite. Kag sa iyada nga mga upod. Kay Tabar Terante Emmanuel. Ga monitor ged sa Surat, India. Kay Nongnonoy Mark sa Taiwan. Kag kay Nang Roxanne, kay Yana, kag kay Johan, dira sa Gimaras, kay Tacherel Malones, kag Roel Malunes, kay Harriet Alvarado, mayong gabi. Oh, basi magnami pag inang tingo garon ni Sweta Noy, ay Nonoy Mark. Higin pili to sa kuno. Oh, Nonoy Mark. Thank you, Git. Thank you. Thank you. Kag dira mayong gabi man kay Cyril Tacosalme, Sally Mesaira, Edwin Belarmino Patnubay, kay Dina Magallanes, Robert Castor Jimenez, kay Eli Daanoy, Kagawad Betty Malion Talavera, Tom Sales Aldabod, kay Jonald Novera, kag kay Amy King, mayong gabi, kag sa aton mga ka-newsline. Paliog like, share, kag follow sa mga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline, kag paliog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa aton nga mga listeners, base luyag nyo nga magbakal sa nga priska nga bulak, kadtuin nyo ang Pinang's Flower Shop. Sang una, ara sila sa Sagwa Central Market. Sang uli, nagsulod naman kay gin mayara nga clearing no, sa karsada. Sang ulihin nagsaylo naman sila. Diin ang ila pwesto ara sa kilid sang Los Filipinos. Ano na siyang Los Filipinos? Amo na siya ang bikiri. Dira sa unhan lang gid sang UI, no? UI. Tabok man na sa gyapon sang Central Market, no? Kilid lang sa Los Filipinos ang Pinang's Flower Shop. Kadtuin nyo da kay pwede pa kamo makaayo kay Cyril, no? Basta nga maayo lang ang paghambal, no? So kay ina sa nag-inquire, kabay pa nga nakabakal ka na sa mga bulak. Kaya may nag-inquire na kay na. Tigin tudlo ta dito. Kara lang sa Snart. Sa kilid sang Los Filipinos nga bikiri. Tabok lang dira sang Central Market malapit sa kay Maria Clara no nga Ribulto. Malapit lang na da ang Pinang's Flower Shop. May mga katupad sa pero ang kadtuan nyo Pinang's Flower Shop. Mayara sila nga telephone number, mobile number. Kay antes kamo itong magkanto, pwede kamo nga makatawag anay sa kay Cyril Tacosalme. Ano gani ang ilang mobile number? Para sa smart or talk and text, pwede ka mo makatext or makatawag sa 0920-825-6483. 0920-825-6483. Kumpara naman sa mga Globe or TM, 0916-786-8896. Sa liwat, 0916-786-8896. Bakal na nga mo to bulak, kapin pa nagapakadto kita subong sa All Saints Day kag All Souls Day. Patigana na kamo. Kung mamayara kamo nga mga okasyon, kinanglan bulak, may mga kadlawan da, mapinalangga nyo sa kabuhi, nan bakal kamo to, may mga bouquet man to sila, may kabalo, sunflower arrangement na si Cyril.
Ang bala lang siya, eksperto na si Cyril sa Pinang Flower Shop. 4 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati ta sa inyo ang counter ni Senator Richard Gordon batok kay President Rodrigo Duterte. Kay isang tinaligdan nga gabi, ang side lang to ni President Duterte nga to nga nabatian sa iya nga talk to the people. No? Binanatan niya naman si Senator Richard Gordon bilang chairman sang Philippine Red Cross. Daw ginagamit ko no ni Senator Gordon ang Red Cross sa iya nga pangampanya kag ginahimo ya kuno nga gatasan, no? Milking cow ang Red Cross. Tinagreact si Senator Richard Gordon, linya daw ginadivert mo lang yung President Duterte ang amon niya nga investigation. Ginahimuan mo sa pamagi nga ma-divert daw nagapang abugar kaya imo ya sa iban, no? Ikaw yung abogado sang amon ginaimbestigahan, no? Amon yung hambal ni Senator Richard Gordon. Kay kapin pa, ang ginaimbestigahan dire, ang alleged overprice sang mga medical supplies. Tuod nga wala pa man ini ma-conclude, why pa man ma-zero in sa Senado, ang sa mga miyembro sa Senate Blue Ribbon Committee, pero mayara na sila nga mga balasihan. No? Ang pwede mapasakaan sang kaso sa ombudsman. No? Ang mga empleyado o kung nagakumpos sang Parmalee Pharmaceutical Corporation. Gusto lang galing sa mga senador nga mas tablisar gid sa mayo, no? Mas tablisar gid sang maayo nga makakuha sila sang kumplito nga mga facts nga may basis gid bala sa pag-file sang kaso kriminal ang batok sa mga grupo ni sang Parmalee Pharmaceutical Corporation. So nagalawig ang hearing. Si President Duterte hindi yakaw yun nga sagad mo drag ang hearing ni nga daw waay naman sang labot-labot ang iban kag daw waay naman sang punto ang pagpamangkot sige mo pa ya drag ya ang investigation. Tiambal ni Senator Gordon linya amon niya nga investigation gusto namon nga makuha gid ang insakto kag mabalaan ang kamaturan sa likod sang Parmalee Pharmaceutical. Ti may kapital sila, sobra lang tungas milyon, no? Mga 500,000 plus lang. Ang ila kapital nag-intra sila ya sa transaksyon nga bilyon. Ginsalig man sang DOH ang procurement sa DBM procurement services. No, DBMPS. Tiyang DBMPS, amo ni sang una, ginadumalahan ni Yusik Lloyd Christopher Lau. Yusik Lloyd Christopher Lau, may ara siya nga mga contact person nga nag-intra man abi kuno sa bidding. May ara man kuno sila sang ikasarang, kag ang ining mga bidder, direkta nga nagkuha sang ilang nga mga supplies didto sa China. Yambal sa mga senador, may-ari man kita dire. May mga supplier man kita dire nga dito pa kita makuha sa China. Kag barato pa gani mga supplier dire nga daw mabakod pa gani kontra China to. Tiyaw kam nga dito gid. Ano ang sa likod sina? Daw hindi pa magalako nga miguhay sila, kilalahay sila, daw hindi pa magalako. That's why nga nagalawig ang investigation. Yarin sabat ni Senator Richard Gordon sa ginambal sang tinalikdan nga gabi kag sa talk to the people ni President Rodrigo Duterte. This is not an inquisition of sorts as na pinapalabas ng Pangulo ng Pilipinas na binubuli natin ang mga testigo. Nagtatanong lang po kami sapagkat napakahalaga sa amin na malaman ang buong katotohanan sapagkat kung wala naman pong tinatago
Sabi nga nila, truth is always ready to be questioned. Ano po? At ang mga nagsisinungaling, ang masasabi ko sa inyo ay talagang ayaw matcha-challenge. For the last several days, my friends and colleagues and fellow citizens, wala na pong ginawa ang ating Pangulo kundi humarap doon sa oras na parang magulat sa tao kung ano nangyayari sa pandemya, kundi ipagtanggol itong mga tao na andito. Wala pa naman po kami hinuhusga. Tila baga yung lumalabas, natataranta ang Pangulo. Bakit kailangan kayo ang magtanggol, Mr. President? Ito po ay napapansin ko lamang sapagkat nakakapagtaka mga kababayan. Magmula nung lumabas po ito sa COA, binigwasan na po ng Pangulo ang COA. Tapos, nung nag-umpisa po ang Blue Ribbon, binagwasan naman niyo po kami dito sa Senado. Huwag kayong makinig dyan. Walang mapapala dyan sa investigasyon na yan. Bakit sa umpisa pa lang nagtatago na kayo? Ayaw niyong pakinggan ng tao ang investigasyon ng COA? Ayaw niyong pakinggan ang investigasyon ng Senado? Napapaso po ba kayo? Sapagkat the truth, Mr. President, does not mind being questioned. Ang talagang nagmamind po ay yung mga sinungaling. Ayaw nilang mahahamon sila ng mga tanong na nahihirapan silang sagutin. Kaya hindi sila makasagot. Ang tigasagot nila ngayon ay si Attorney Duterte. Nagkakabogado po si Attorney Duterte ngayon. Hindi na siya Pangulo ng Pilipinas. Ang Pangulo po sumusumpa sa buong Pilipinas para sabihin niya, puproteksyonan ko at ipagtatanggol ko ang mga kababayan kong Pilipino. Ang tiwala po namin sa inyo ay wagas sa umpisa. Maraming mahihirap nagtiwala sa inyo. Nagtataka lang ngayon ang marami, bakit kayo ang nagtatanggol dito kay Lau na naging kasama niyo sa kampanya? Totoo, sinabi niyo may utang na loob kayo. Pero wag naman ho, ang utang na loob ay hindi pinapalitan ng katiwalian. Na lisensya para magnakaw. Na lisensya para gumawa ng pangulimbad. Lalo na kung hindi mapaliwanag. Kung gusto kong paliwanag dito at gusto kong maintindihan, bakit naman po kayo ang sumasagot? Nung dinala po namin dito yung mga tauhan nyo, nagalit kayo at pinagtanggol nyo palagi yung inyong kaibigan na si Mr. Yang. Si Michael Yang. Bakit yung pinagtatanggol si Mr. Yang? Kaya naman niyang pagtanggol pala yung kanyang sarili. Si Senator Richard Gordon. So mo to banat ya? Counter banat ya kay President Rodrigo Duterte. Linya, no, Mr. President, hindi ka na nga presidente sa mga Pilipino. Ano, nagapang-abugar ka na sa kay abogado ka ni Mr. Yang? No? Ikay ginambalan man sa President Duterte nga ang dugo sa Red Cross ginanegosyohan ni Senator Gordon. Ginanegosyohan. Tiambal ni Senator Gordon, hindi pa i-divert ang issue. Focus kita sa issue. Ano na ang balya? Allegation versus allegation Tiambal sang ni Senator Gordon, mo niya padayonon namon investigation. Padayonon namon investigation para mabalan ang matudtuod na subong hindi pa nila makonclude. No, kung may ara nga overpriced gid man, kung may ara nga kinawatay nga natabo sa pag-purchase sang medical supplies. 13 minutos na nakaligad sa alas 9. Badayon kamo nga nagapamati sa Iloilo Newsline. Gusto nyo magbakal sa preska nga isda, kadto kamo sa Crossing Pacho, Dueñas, Iloilo. Nagabaliga sa preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nejema. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ilang lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. May ara sa preska nga isda kag mga seafoods. Katula kamo sa Crossing Pacho, Dueñas, Iloilo.
Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang obra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ilaw pisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Viejo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede niyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Happy birthday gali kay Day Mercy Luxin Diaz. Nagaiwat sang iyang kaadlawan. Happy birthday. Mayong gabi kay William Casio Jr., Nejima Tupas, Ruby Providogalio, Manuelita Sibonga, Pastor Ed Kasidsid, Lionel Paguntalan Bangyaw, Kaito Janjan Sapio, Juna Menjola Alidron, Mary Joy Castiva, Mary Eve Santia, Mary Grace Bautista, kag Martin Bautista. 15 minutos na nakaligad sa alas 9. Sang nagligad nga si Mana, pertik damo to siya buwang na-recover sa Luzon area. Masobra 800 kilos sang shabu. Nabungkag tong sindikato sa droga. May nagkalamatay itong Chinese national, may mga nagkaladakpan. Gincheck naton sa PDEA Director sa Western Visayas kung may naglusot din nga illegal drugs nga halin dito sa mga sindikato. May na-monitor bala sila? Kumusta ang monitoring sa mga drug groups nga naga-exister sa Western Visayas? May ara gidman nga drug groups sa Western Visayas nga sige ang ila sining nga palaptas ang illegal drugs. Check naton ang informasyon upod sa kay Director Alex Tablate, ang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Director. Director Alex Tablate. Guidance dyan ng natin ng mga superiors natin sa National Headquarters. Protocol talaga yung monitor natin yung mga reported na mga supply na posibleng na-distribute na rin sa mga different provinces of the Philippines. Now, as far as Western Visayas is concerned, may mga operatiba tayo ngayon sa mga different provinces na nakatutok din. If in case may mga pumasok na information, of course, we need to validate at may mga naman tayo, mga personalities din na tinitingnan. Malalaman din naman natin ito kasi may mga tao naman tayo sa baba talaga na mag-a-assess. So, 15 case lang meron, of course, kailangan natin mag-conduct ng mga anti-drug operation. At saka ang na-recover, sir, na shabu doon sa Luzon area, most especially doon sa Zambales at saka sa Cavite, hindi pa ma-identify din ninyo dito po sa Western Visayas kung anong klaseng quality yan? Kasi as far as yung recovery naman is concerned, as to ang isang isang indicator ay yung packaging. Yes, sir. Pero madidetermine lang natin yon kung sakaling ang manghuli din natin ay in bulk din yung kilo-kilo. Kasi ang diskarte kasi pag sa mga provinces na, lalo na pag yung sa mga local contacts nila, usually ang ginagawa nila dito ay nagkakaroon na ng repackaging. So as far as doon sa talaga, kung sasabihin natin quality, malalaman lang kasi natin yung purity ng drugs once na ipasa natin sa crime lab at yun ay na-examine.
Mhm. So, oo. So, sa ngayon naman, I believe yung mga recovered na mga illegal drugs doon sa Luzon, ay, yan din yan, kumbaga, examine din yan sa laboratory at malalaman din yung doon, yung purity. So, sabi ko nga, we do not discount the possibility na meron ng dito na distribute. That's why, continuous yung mga anti-drug operations natin, particularly dito sa Negros Occidental area. Kasi alam naman natin na even with PNP, ganun din ang tutok. So, okay naman yung mga natin, nakatutok tayo dito. Oo. So, itong mga Chinese na intercept, sir, na buwag ng ating mga tropa doon sa Luzon area, sa inyong palagay, sir, may tie-up sila dito sa Western Visayas? As far as we are concerned, no, ang ito kasing mga tulad dito ng mga international drug syndicates, most probably may mga local contacts yan. Kasi although hindi naman natin masabi na talagang mga direct na yan, meron talagang mga local contacts na yung mga local contacts, yun din yung may mga contacts pa rin within sa local. Pero yung nasa baba na, yung mga tinatawag natin na yung sa street level, walang masyadong yan, kumbaga direct doon sa taas kasi nag-evolve na rin yung natin yung mga drug syndicates may compartmentalization na, so kino-compartmentalize nila yan. So, so in the coming days malalaman naman natin yan depende sa recovery natin. At malalaman din natin yan sa monitoring natin kung gumagalaw na yung presyo. So, basically, ganun pa rin sa supply and demand. Pag medyo konti yung supply, talagang nagmamahal yan. Pero once na medyo bumaba yung natin, yung monitoring ng price, ang presumption dyan is talagang may supply. Pero sir, sa ngayon, dahil nga ang laki ng recovery doon sa Luzon area, ito nga yun yung 580 kilos worth 3.9 billion, tapos sumunod yung 181 kilos, tapos yung kasama dito yung 48 kilos. So sa dami ng recovery sir, ang preferred natin na medyo supply-wise, talagang medyo kukunti ngayon sa baba. Pero, ayun lang natin, assessment. Sabi ko nga, maano lang natin na we could only, doon sa assessment kung ano yung mangyayari sa mga upcoming na mga operations. So, do you think, sir, ang supply sa ngayon dito po sa Western Visayas bumaba? Kasi maraming supply ang na-intercept doon sa Luzon area. Iyon ang in-anticipate natin. Kasi nga, mag-iigpit yan Granting, ito na lang sir, for purposes of discussion, granting may mga na-distribute yan sa mga local na contacts nila, hindi rin yan basta-basta ngayon magbibitaw dahil nga sa talagang nakatutok ngayon ang mga operatiba natin, both from PNP and PDEA. So, kumbaga, talagang kailangan ng continuous monitoring. So, this is a legal matter na ginagawa natin. At, yun ang assessment talaga natin, sir. With the recovery of those almost 1 ton na supply, talagang medyo ina-expect natin na sa baba, medyo kunti ngayon yung bigayan yan. However, hindi naman natin sinasabi na 100% yan. Kasi sabi ko nga, mga bigay na yan sa mga local contacts. Pero eventually, hindi agad yan. Titingnan natin in the following weeks or months kung ano yung magiging takbo. Yan yung assessment natin, sir. Sinabi ni
PNP Chief Guillermo Eliazar at saka ni Director Gerald Wilkins na dapat palakasin ang campaign against sa illegal drugs, most especially doon sa dagat, no, na mag-conduct ng patrolling itong Maritime Group. So parang nagtandim na dito ang pulis natin at saka ang PDEA. So noon, sir, by land ang distribution at pag-deliver. Sa ngayon, sir, sa inyong na monitor, mayroon na sa dagat, sir, ang pag-deliver ng illegal drugs? Sige, bigyan natin ng overview sa yung mga kanasunod sa atin, no. Ang dati kasi ang alakalan sa illegal drugs ay nung time na madami pa tayong mga clandestine laboratory dito sa Pilipinas. Yes, sir. That was years back. Yung transportation, yung delivery ay usually through land. Of course, ang Pilipinas naman, alam natin na isla na tayo through Roro. Usual na yun yung naging usual na route. And meron din, ginagamit din yan dito sa mga coastline areas natin. However, nung medyo nagkaroon tayo ng, especially nung umupo si President Duterte, talagang very intensified yung mga anti-drug operation. Ang daming na-dismantle na clandestine laboratory. Yan ang reason ngayon na majority ng mga recovery ay more on sa importation na, sir. Yan na yung ngayon, yung mga nai-interdict along mga coastlines natin. And for that operation sa Zambales area, nakita naman natin yung area na talagang most probably talaga sa dagat yun. Oo, sa dagat yan. Okay. Yun yung naging strategy nila kasi majority nga ng supply ngayon sa Pilipinas ay imported yan coming from the Golden Triangle area. So yan yung naging modus nila through this because of that, kaya nga nagkaroon na ngayon ng talagang intensified monitoring din along sabi ko nga kanina, nag-iba na yung ngayon, yung trend sa illegal drugs kasi more on importation, more on galing sa labas yung source natin ngayon, unlike before na may mga local manufacturers. So sa ngayon, isa talagang matinding strategy nila ay to transport illegal drugs through our coastlines or along or malapit sa mga coastlines natin. Kasi nga, kung i-imagine natin napakahaba, so mahirap talaga bantayan. And that's the reason why sinabi ni General Eliazar, of course with our DDG, na kailangan talaga ng more intensified coordination among and between law enforcement units na talagang tutukan yung mga coastal areas natin kasi diyan talaga pumapasok yung drugs natin ngayon. So dito sa atin, sir, may coordination din tayo sa Philippine Coast Guard dito po sa Western Visayas. Yes, continuous. Actually, sir, ngayon, bigyan ko lang kayo ng statistics for the period January to mga July. Although may na tayo, continuous yung natin sa yung mga tinatawag natin na mga canine paneling sa mga seaports. Nag-intensify tayo ngayong August kasi nag-average lang tayo dati ng mga more or less 40 paneling every month. So ngayon naman ay umabot tayo ng mga 100 plus and we want to be consistent with the efforts. At hindi lang po solo ng PDEA yan. Kasama po natin dyan yung sa PNP, of course, Coast Guard, yung Bureau of Customs, yung port police natin, ang mga other units. So, tayo din sa dito ay talagang ini-intensify natin yung especially yung mga gateway areas papunta dito sa atin dito sa Panay area. Oo. So sa ngayon, sir, kumusta po ang conduct natin sa mga anti-drug operation dito po sa Western Visayas? Kumusta ang status po ng ibang mga naiiwan pa na mga drug syndicate? Okay, for discuss tayo dito sa third quarter. Yes, sir. Yung third quarter that will include
July, August, and of course, ngayon, September. Yes, sir. Now, as far as anti-drug operations is concerned, sa PDEA lang, as far as PDEA is concerned, meron na tayong mga more or less mga 40 high-value targets na nahuli. At meron na rin tayong mga 4 na high-impact operations. And based dito sa statistics na to, majority po ng mga anti-drug operations natin ay dito sa Negros Occidental area, including Bacolod City and San Carlos City. So, it has been consistent na talagang as far as anti-drug operations is concerned, dito talaga medyo yung may mga galaw pa. And dito naman sa Panay area, may mga pakunti-kunti pa rin tayong mga anti-drug operations. Kasi ang laki kasi ng nangyari kung i-compare natin years ago, sabihin naman natin mga 5 years ago, alam naman natin ang status dito sa Panay, especially in Iloilo City. Yes, sir. But kasi yun nga, ano kasi dati, kumbaga isa lang talaga yung may hawak. Sabihin na natin organized mo. Kaya nung naputol yon, talagang bumagsak din yung organisasyon. Pero hindi pa rin natin dinidiscount kasi may mga ginomonitor pa rin tayo ng mga galaw, pero unlike before na malakihan, ngayon medyo may mga huli pa rin tayo. Pero ang laki na ng binaba. But for Negros Occidental area, sabi ko nga, talagang almost every day, merong mga huli doon, ang PNP at PDEA. Oh, so mayroong drug group pa. Presensya pa ng drug group doon sa Negros. Meron pa rin tayong minomonitor na more or less mga 4 yan na grupo. At recently nga, may nahuli tayong isang member ng isang drug group dito sa Bacolod City area. Oo. Yung drug group, sir, na naiwan pa doon sa Bacolod, mga remnants pa yun noon ng drug group na namatay na dito sa Iloilo. That's correct na. May mga pa rin yan, may mga remnants kasi may din naman sila kumbaga may mga galaw pa rin, pero hindi tulad dati talaga na organized. Pag sinabi natin organized, sa tao pa lang, alam natin na talagang madaming tao. Pero ngayon, medyo na rin, nag-iba na rin yung nila, yung diskarte. Ang diskarte is may mga contact dito sa local, na yung local naman, yung nasa talaga, nasa baba is hindi naman nila actually din makilala sa totoong pangalan kasi mga alias na rin lang yung ginagamit. Oo. At din, yung diskarte na most of the time ngayon, seldom it happens na pag malakihan ng transaction is kaliwaan talaga. Oo. Magkakaroon lang. Yes. So baka yung pang mga drug group na kasama noon ni Juan, alias Dragon, na pumasok sa amin sa stasyon? Yung sa naman, hindi lang natin pangalanan, sir, kasi part ng natin, protocol yung minomonitor pa rin natin. But eventually, from time to time, nag-update din naman tayo sa mga kasama natin sa media kung sino yung mga nahuhuli. And recently nga, meron din tayo dito sa Capiz, that was a joint operation between PDEA and PNP. Meron din tayong nahuli doon na part ng remnant ng isa ding grupo. So, rest assured na continuous yung trabaho ng mga operatives natin ng PNP at today, of course, kasi dami rin mga trabaho natin na kasama natin sila. Oo. How about, sir, ang isa pa sir na parang wanted na sa ngayon dito po sa Iloilo na siya na lang ang naiwan. Anong monitoring natin sa kanya? Okay, as per latest natin, for both naman siguro ng PNP at today and other operating units, hindi naman natin yan sineset aside. Kaya nga lang sa ngayon, parang wala tayong namumonitor na andito sa area.
And sa practically speaking din, kung ito naman ay illegalist na tinahanap, alam natin kung anong diskarte mo. Diba? So, sa ngayon, although continuous monitoring, hindi nga lang natin talagang matumbok-tumbok kung saan. Kung saan siya. Okay. Kasi, example sir, yung isa dito sa sa Negros Occidental area, yung leader ng Divini Gracia Group, nabalitaan natin, nakuha yun sa sa Luzon area Oo, sa Although, sa Rizal area ata sir, unfortunately, unfortunately, namatay yung subject. So with other personalities, siguro malalaman na lang natin yan sir pag eventually ay mahuli kung saan area. Oo, sabay pa makuha na sila lahat sir. At saka Ayun, yun naman ang talaga directive sa atin na talagang tutukan itong mga personalities na to. Although in reality ngayon, yung mga yung mga pakunti-kunting mga tinatawag natin ng mga newly identified drug personalities. Ito naman yung mga bagong usbong, pero sabi nga natin, regardless naman kung anong level ng kategory ng isang personality, talaga uhulihin at uhulihin natin yan. correct sir. Oo, parang may resurrect din na iba. Meron din yan kasi nga sabi nga natin hindi naman lahat yan 100% sabihin natin yung mga nag-surrender 80% din talagang nagbago. Meron din talagang Bumalik. Bumalik dyan. Kasi for what reason hindi nga natin maintindihan binigyan na tayo ng chance tapos yun pa rin ang gagawin natin. So ang operatiba ay walang choice kundi talaga i-operate na. Sir, ang operasyon. Right. That's talagang yan. Huhulihin talaga natin yan. At meron tayong ngayon sir, yung ewan ko kung narinig mo na sir yung isumbong mo kay Wilkin. Yes sir. Na-hotline natin. So, just an update, ang daming mga anti-drug operations natin resulting doon sa mga reported sa IMKW natin. So, isang platform na malaki ang naibigay na tulong sa mga operative, especially for PDEA. Si PDEA 6 Director Alex Tablate. So mo tong iyang pagsaysap. Subong, hugot nga ginamonitor nila kung may-ari gid man nga naglusot nga illegal drugs o konsyabo nga kabahin sa mga na-recover na intercept didto sa Luzon area. But so far, nagjutay ang supply sang illegal drugs sa monitoring sang PDEA diri sa Western Visayas. So may nag-exister pa sa gyapon nga 4 ka mga drug groups ara sa Negros Occidental. Kag isa diri ka drug group nga sa siyudad sang Iloilo, sang una ginapangita ni siya nga mo ni ang si PDEA 6 identified drug group leader Bolivar, hindi na subong makitaan kundi na sa nagpanago. Hindi na siya makitaan kuno sa mga operatiba. Kay ginapangita sa nahidlaman mga operatiba siya mga pulis ka PDEA. So bantayan nato ni ang dugang nga mga impormasyon kabay pa ginatinguan ni Director Alex Tablate nga makuha na ini tanan-tanan makuha hasta mga drug group leader nga nag-exister sa Western Visayas. 38 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. CL Diaz, Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sa sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki
nga nagakuha sang feeds. CL Diaz, Poultry Supply. Mayong gabi kay Serge Chavez, Pamski Santillan, Bill Escala, Pogs Pacifico, Rani Valdez Tamon, Felix Ada, J. Maligdong, Benji Villanueva Ramos, kay Rotelio Cabato, Benji Acosta, Marjo Cruz, Nathan Gregorio Bayogo, Edwin Sanico, RG Perez, Vincent Mallorca, Riagan Valdevia Salaber, Miguel Luching, Dorothy Kalimutan Cañete, kay Rakabak Tulan, Dorothy, kay Izal Calataro, Sally Mesaira, Diraman sa kay Rodeline Manayan Saspa, kag Olivia Saspa Marcelino, kay Josel Talavera, Bong Loria, Rovan Alavi Adjo, Cirlo Tupas, kay Josie Lagman, Bonimar Parcon Botante, kay Tututong Tacherel, kay Bibi, Toto Chout, kag sa Lucendo family, Daraman kay Antiting, Tolando, Linlen kag kay Doc Ronnie, sa kay Mami Alice, Toto Justin ng tata kay ng RK, Bobby Estamber, Nolly Diaz, Bebs Villanueva, Manuelita Sibonga, Jomel Siwagan, Christy Galio Gonzalez, Lerma Talite, Eileen Andres Sorsano, sa kay Erwin Alison Magarzo, Maymay Rapita, Joe Pineda, Jocelyn Valenzuela, kag kay June Kalumay, kag Anse Kedato, sagot 3 mayong gabi. Dira man kay John Kapulot kag sa iban nga makatapos ang media nga nagamonitor mayong gabi. Check ta ang report sa atong koneksyon nagikan sa Antique. Kay apat ka mga barangay to sa Hamtek o ginbaha. Anong kausa ha? Yari ang report. Upod sa aton nga koneksyon. Standby, Kanyos Line Roaming. Kanyos Line Roaming. Kahapon kahapon sa hapon, first day kamunog ang ulan nga nagbuo sa southern part of Antique and southern part of Iloilo. Oh. Sa Banwa sa Antique, more or less mga sobrang 2 ka oras ang buo ng walang impact na ulan. That's why ang apat ka barangay sang Hamtek, ang barangay Kalakha 1, 2, barangay Asluman, barangay Bilabed Tunimis, ginlapaw kahapon sang COVID ang ila sini nga barangay. Hindi gidman bilog nga barangay kay nanti nga barangay ang may portion sa barangay kataas, pero ang kadurugan ang mga balay malapit sa suba kay man may Kalakha River diraya. Amo iba ang naggrabe butok ang tubig sa Kalakha River. That's why ang kadurugan may mga kabalayan, may mga kasapatan, may kanyugan, may kasagingan, may paray, ginbaha kahapon sa news line gani. Waay man saging report nga nagkamatay ako ng meeting. Luwas lang gid sa pila ka kasapatan na nakalanumos bangod iban na lawig sa binit ng kung sa tramnan, sa durog, sa durugan, kag kasagingan, kag malapit sa suba. Bangod sila, may mga balay man na nagkalagubak na made of native materials nga ginsuba, ginamod sang baha. Waay kasing ginpagawa na report ang provincial government o ang municipal agricultural office ng Antique kung tilagid ang extent of damage of pamalay, crops in terms of agriculture. Kay ang ginuna sa ina kang aga suno sa municipal government ng Antique ang mahatagan ayuda ang mga nangalitan kag ma-assista ang mga damage sa ilang mga propiedad. That's why subong adlaw gina-assist pa lang, bango gina-assist pa subong adlaw,
way pamapakod kung turagit ang tagtabilugan nga damage to datang baha. Ano na natabo? Siya ang ginalingan sang baha kanyos lang dyan tangod sa bukid ng barangay sa akot mo dyan sa ngamti. Sa barangay Pasungaw, may landslide na tabo. I see. Nagpunod sa subang. Kag bangod nga nagpunod ang tubig, kan nagdamo ng tubig ay nagpunod sa subang. Nabulwak, that's why nagulpiada ang release ng tubig, naglamo na naglapaw sa mga barangayan nga ini. Ang maayo lang, kay waay sa mga patay. Pero may nagkalabibak na mga infrastructures, especially ang mga backstall boat nga nagatabok sa National Highway, dira sa Kalakapuno, bangod nga nagbahol ang tubig sa suba, naglapaw ang tubig sa karsada, pag ang mga backstall boat ginkabkab, ang binit karsada ginkabkab, bangod sa mabaskop, karin sang baha, kanyos line, Dani. So, kumusta subong? Umpisa ka naging semana na nagtinulan man. Kagwa ay parehas ang ulan sa kada banwa. May mga portion good diri sa mga kabanwanan Tantiking na nagbinaha. Nagbaha sa Simalong, nagbaha subong Santik, ang ligat na semana nagbaha man sa Bugasong, sa Tibyaw, sa Tulaki. Lakit ang lawaan. Amo ining mga kabanwanan na may mga lugar nga ginabaha, bangod nga ang backstall boat na tabok sa National Highway, Tabunan. hindi makasarang, maglinis ang tubig halin sa bukid, pagkadto sa dagat. Kag nangingage ini sa DPWH mo sa tirang ng mga tumuloyo na kung mag-abot ang nangyaya by last quarter of this year, ano ini mangingage na kinahanglan o improbaho ng backstall boat kay amo naman inig na paabot ng mga baha kung mag-landin niya. Oo. So, back to normal na tanan-tanan ng pagpangabuhi sa mga pumuluyo sa apat nga mga kabarangayan, sa Hamtik-Antiki, Kanyos Line Rumeng. Back to normal na initanan-tanan kay manti. Mga sang oras din man ang hado pagbahabog grupo nagbaha nga kapangapaw sa mga kabalayan mo pagtapos sa oras nagsulpa man ang tubig naglabaw bangod nitin na nagbultibuham to sa mga bukid ang nagpunod na naglandslide nagpunod sa subaan nga naglandslide nga lupa sa bukid nagpunod sa suba that's why bangod nagpunod nagtukpat ang tubig nagdabuwat ang muna gulpi nga nagbaha paagto sa tubos. Niyad lang gani, wala pinay na patay sa kultiaba ng pagrekasa ang tubig sa suba. Ang muna niya kauna na tabo sa Bagyo Frank sa Sibalom River, narakwa ni karamatay, bagay niya may nag-landslide man sa puno ang suba, kulang bumuwang, that's why, nagpranglapaw sa kaburugan kang mga barangay niya, ang tubig, abay ang lupa. Oh, so mayo lang kay temprano pa kag masanag pa nga nakitaan sa mga pumuluyo. What if abi kung dulom to? Undi kibot na lang sila iban gorogay no taw lang to Kanyos Line Rumeng. Amo gani pasalamat kay natabo yan to adlaw. Pero kung gabihin mo, turog mo Kanyos Line gani. Matalang-talang kag hindi kung diin ka malangoy nga dahadok. Pero gali ka langoy ka. Mahin kung diin ka ilampos ka nga dahadok nga suba. Mamurag-muragan ka lang, naturo ko sa balay mo, binlapaw, ka na baha. Matingala ka pa, nga basa ko haw, ano ko nangihi, wasak balo, baha na kali. Mga yun lang gani, ay adlawon, bukong gabi, amo ng delikado. Isang kaleksyon ini, nga basta ka ulan, basta balay mo, rapit sa suba, kahit sa durugan, di ka magsalig-ilayo ang suba. Ay, evidence nga may tipad sa puno, mapunod, gulpi na buhang, maabot gid ang imo balay. Ang importante, nga mayara ka dason nga kaladtuan. Dapat ang balay mo, kung magpa-construct ka, Berman Light Materials, dapat may second floor. Hindi ba Kanyos Line Rumeng? Ate ko na, ang ibang nga balay nga dyan sa lapit sa suba, hindi nyo gid pagtinirin, inuaan nyo lang umanga kung adlawon. Ang tunan nyo lang,
Pero kung gabi, hindi mo magtulog, hindi ka tempa kung kapag lumagyoy mo o yung permanent kaya residensya nyo. Oo. So hindi gid magpabinturar kay mabutang kasalang-alang kung hinali nga matabo. Hindi Black Newsline Romeng? Amo, gini, importante ang kabuhi. Bisan tigado lang ang importante. Bisan now ay importante, buhi. Amo nang importante gid. Amo na ang magic word. Bisan laway lang ang importante nga buhi. Amo na kapon. Kay Manti, life is precious. Talungan tagi ng aton. Nakabuhi nga hindi mapatay. Ay, mayan pa gani. Sa gusto dami, may kontrata kung tumigo ko mo. Ay, makabalos ka pa. Bisan dupra lang. Pero kung kontra mo, hindi nagigbalos. Oh, laban-laban gid makapakapa ka gid naman na sila isang iban nga sa mga Cebuano bla kung nakita iyang baha na kagunway na sa mahimo silingon niya ng upod niya manglangoy tadong. Hindi ko hindi. Malangoy na lang kuno sila. What if abi karon nga hindi tuyak balo maglangoy? Ano, mapakwa na lang siya, mapalumos na lang. Ate mo kinlang mo ang tanwe na lumos kagid lang rin. Pero yung problema lang, sa harap ka ba lang nga, lubog ka sa subara, ka mahanda sa tanggap na sa gramaan ka kwayan laki, pati kwayan ito, nalabot sa bakaman. Hindi ka kakalin, matrap ka, patay ka man diapon. Ano ke? Basta nga mga natural calamity, dapat mag-ulig mo kita, agad hindi kita mabiktima, na hindi kita makabalos. Mga kabiyanan. Kaya ang natural calamity, amo ina ang mga kontrata na hindi kita makabalos, kaya naturalisa ina ang Newsline dami. So, amo ina ang report, di kan dari sa may probinsya sa Antique. Ako dyan, si Romeng Antonio ng report. Para sa Iloilo. Newsline Romeng? Newsline Romeng? Yes. Basi-bas makaambit-ambit man ko sa imo, kaga makaambit ka man sa akon, testingan ta, upod ta buwas si Paurok, Lamigo. Trayo. Sige. Buwas saga, Lasite. Sino yung upod mo? Dito sa Canada, si Paurok, si Ricky Lamigo. Di Manok na to? Ikaw mandaya sa Antique, ako mandiri sa Iloilo, hindi Trayo. Three Musketeers, dice lapin. Oo, Three Musketeers. Sige. Kung ano lang da, bisan na importante kasi biskwet ako. Ang importante, buhi. Sige. Sige, kanisan ka na. Ang unang report, taknikan mo sa Antique. Ako dyan, si Newsline, Romeng Antonio nag-report. Para sa Iloilo. Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Newsline Romeng Antonio sa probinsya sang Antique. Thank you so much sa aton tong Newsline. So, kabay pa nga maghalong-halong gid sa aton nga mga kauturan sa mga kabyanan naton da sa Hamtik Antique. Labi na kon gabi grabing ulan. So, halong-halong gid kamo hindi magatag kumpiyansa nga malayo kamo tuod sa suba. Basi gulpi lang bla nga magdaganas kaga mabutang kamo sa langalang iindi nyo pag-irisgo ang inyo nga kabuhi. 53 minutos na nakaligad sa alas 9 padayon kamo nga nagapamati dire sa Iloilo Newsline. Sina? Sa mga listeners naton da no pangita sa veterinarian rehistrado nga veterinarian sa Guimaras, mga Guimaras noon, ara na da si Doc Ronnie Galia. Ara sa San Miguel, Jordan, Guimaras, mayara dira siya ng Animal Clinic, Vitron Animal Clinic. Sa magpapakadto ka Santa Teresa, yara sa left side, sa unan na nasang Dominic Funeral Parlor, ara dang Vitron Animal Clinic. Sa left side, magkadto ka Santa Teresa, mauna magyanda, ang gasoline station, dason, mayarada nga karwasan, sunod ya, amo na ang People's Television, tara lang sa unhan, sa ubos-ubos lang gid, sa wala, ang Vitron Animal Clinic. Iya ina ni Doc Ronnie Galia,
Iya ina ni Doc Ronnie Galia. So, approachable ina nga doktor, veterinarian. Hindi ka mo kadto sa hindi rehistrado kay basin mabutang salang-alang ang inyong mga kasapatan labi ng pinalangga nyo nga ido. E-check na to na report sa aton nga koneksyon sa probinsya sang Guimaras upod kay Danny Villases kay may pick up to nakabunggo sa naga-parking tricycle sa higad sang karsada. Basi blang ara pa sa highway ning tricycle. Anong natabo ni? Kamustang driver? Yari ang report ni Danny Villases. Kanyos line Danny, paliog standby. Okay? Ara na? Kanyos line Danny. Salamat dyan, mismo ang driver sa ng pick-up ang nag-report personal sa makatapos ng Buenavista Police na siya mismo ang nakabunggo isa ka tricycle na nag-parking sa Gasindalan samtang isa nag-paniyo kanya sa pick-up. Ang driver sa pick-up kilala sa Stephen John Salkera Iborte 24 edad sa barangay Kadyuman San Dionisio Iloilo na suno sa iya samtang nagamaniyo siya sa pick-up sa estrada may isa ka tricycle nga top-down na nag-park sa Igasindalan sa mismo sa likod sa munisipyo sa Buenavista na wala niya madiparahan. So sa mga insidente ng tuga sa pagkasamad sa sining salakyan ang pagkaguba sa left front daw nga ispiho. Ang yamas nga wala man nga bayan sa sining salakyan kag nabuka pagit ang porsyon sang ispiho sa amo nga salakyan. So yan lamang ini palikod. Pero ang driver ng tricycle wala may baluan kung sino sadto ang tagiya. Ang yan lamang diri para for record purposes ni dyan. So now sa bayan niya karon sa mga kampanya ang patok sang newsline di dyan sa mga wala sang driver's license, wala sang ORCR, wala sang helmet. Ang makatapos ang HPG sa panguna ni Police Staff Sergeant Randy Santina kapos sang makatapos sang GAD sang Banwas ng Buenavista papadayon ang ilas niya pagkapanya batok sini. Sa nakuha ka nga record newsline na dyan alipas ang last week sa August up to this present time mga anong kabiglog ang ilasin na pundakpan na ang mga violation kini ay ban wala sa driver's license na saling ko na wala helmet kag atong mga nag-disgrasya na wala sa ORCR kag ibang pagid nga mga violation sang traffic rules and regulations dire sa may Guimaras kabi nga sa Banwas ng Buenavista. Now lately na tikma naman nila ang isa pagidiri nga nagamaniyo sang isang motorsiklo na wala sang helmet kag wala sang driver's license. Naging kilala sini ang suspect o na subject nga mo si J. Hebron may legal nga poligon sang barangay Dagsaan Buenavista Guimaras. Ini nga siya impound ang nga salakyan. Of course, pati na siya gusto nga nakapatubag sining mga violations sa traffic rules and regulations. So, sinasiling ko na padayon ang kampanya sa SPG ag sang combined team sa tilad sa Buenavista agod sa paglagas ng mga nag-violar traffic rules and regulations. Now, usually na dyan nagpadulong na patapos sa may San Lorenzo kag nakakuha kita sa pila ka mga informasyon na padayon ang pagmaniobra o pagmonitor sa mga tapos ng police, mapagda ng mga consent sa banyas ng health protocol
sa mga banwa, labi na sa pinapadyak ng mga sityos sa mga barangay na sige sila ang motor nila, even though nga wala na sing checkpoint nga sa tuanay na pamtang sa mga highways, pero padayon ang ilas niya pag-monitor Okay. sabay niya sa mga napiktuhan sa COVID-19. So dito nakakapon sa kita makasigayon sa pagkontak mo sa Mayor din Pagaho, tinag-video malayan tipo kapon, tuman ka dambol ulan. Wala Okay. kita siya makakontak. Sige, Dan. But ang pulis ang mga banwa atos nila nakontak na. Sa mga latest report lagi ba niya sa province of Guimaras sa Japon na Daniel Villases, sabay niya sa Newsline para sa Newsline Iloilo. Madamo nga salamat sa report ni Danny Villasis na gikan sa Guimaras kay Mr. Giovanni Baay sang Journal Visayas mayang gabi. Ipabati tanay sa inyo si Undersecretary Maria Rosario Vergeres ang Department of Health. Amo ni siya ang spokesperson. May kang tanan ni sa reklamo sa iban nga mga empleyado nga daw ginahimo yang nga rason sa iban nga may employer nga kung way ka nakapabakuna, hindi ka makasulod sa imo nga ulubrahan daw tinuntuhan ay ara na sa konstitusyon. Yari si Yusek Maria Rosario Vergeres ang Department of Health. Hindi po natin nirerekomenda na maging mandato or maging obligado ang isang empleyado na bakunado siya para siya ay magkaroon ng trabaho o makapasok sa kanyang trabaho. So, nakalagay din po dun sa batas na RA 11525 na ang vaccine card shall not be considered as an additional requirement for employment purposes. So, maliwanag po ito sa ating batas na sinasabi vaccination is not mandatory. But of course, we highly encourage people to get vaccinated. Pero hindi po dapat nating gamitin ito para maging purpose para makapasok ang isang tao sa trabaho dahil hindi pa naman po talaga kompleta ang supplies natin at marami pa rin pong gusto namang magpabakuna pero hindi pa rin po sila natatawag for their vaccination. So kabay pa sa nakabati ka mo ha. Sa mga nagapatuman da nga kunway sang vaksin wala sang trabaho, sala na basi mapailan ka mo kaso. Basi mapailan ka mo kaso sa Department of Labor, ha? Kay nga why na yan nabutang sa konstitusyon? Ha? Sa Philippine Constitution wala na yan mabutang. Nga kung wala ka nakapabakuna, hindi ka pwede makatrabaho. Respetuhan ninyo ang diretso sa mga tao. Nga ang ina nga mabakuna, ara na sa mga merkado, ara na sa market. Under trial pa na. Ang nabalanta lang daw, Pfizer lang gayang ginrecognize subong sa FDA, kaga World Health Organization. Ang iba na, under trial pa, under sa pagtuon pa. No? Why pa, kung ara na sa market, di laban-laban, no? Laban-laban, pwede na ina nga mapang-tusok na da, mapang-turok. Di, kung why pa na sa market, hindi ka mo mamilit na tapiliton nyo patapos ang mga tao papirmahon nyo nga why ka mo sa labton kung ano magkalahinabo siya. Pareho to kay Dr. Hurao. Gimpabayan to sa DOH suno kay Dr. Hurao. Sa isa pa ka-doktor dito sa Quinto Distrito nga na patay. Sa isa pagid ka maestra sa sa isa sinika probinsya ang pulis nagpabaksin man ang empleyado sang gobyerno nga na-paralyze ini tanan gin report ninyo aras data ninyo da pinabayan nyo hindi ka mo mamilit kung hindi ang tao kapin pa kung may ara sa iya ginabatsyag. Kay mayo tani, kung ara na sa market, kagatapos, hindi nyo pagpapirmahon sila nga wala ka mo slabton. Kay mabudlay na, kabuhi isang tao. Kung iya na iya kasugtanan, kay total siya man yung mapirma sa Weber da, iya na iya, risgo.
So mas manami gid man nga makapabakuna. Pero kung may ara nga iban nga hindi siya magpabakuna kag kapinpabi sa labag sa ilaya nga reliyon, hindi nyo pagpilita. Kag hindi nyo paggamita ang vaksin sa trabaho. Kay basi papasakaan ka mo kaso kung may ara dira nga mag-interesar, basi disgrasya ka mo. Ha? So mula na atong panugyan, initanan-tanan nga mabaksin under trial lang. Agina obserbaran kay siling tana kung naway na obserbaran ara na sa market, way na kamo gapapirma nga way kamo sa labton ng naga-injection. Ha? Way na kamo naga hambalda nga kung anong matabo sa imo, way kami sang sa labton ha, imo niya kagustuhan. Di way pa sa market mo. Ha? Way pa na sa market. Kay kung nara na sa market, tapos na tanan. So wala na kita sa atin yon sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayo lang nga pagpamati. Salamat gid sa inyo nga pag-upod. Buwasaga. Listingan ta mga alas 7. Iloilo Newsline Morning Edition. Okay man ha? Iloilo Newsline Morning Edition. Di sa Sabado naman niya, sa gabi, alas 7 man eh. Evening edition naman eh, no? So, i-transfer ta ang Sabado. Eh, may pangabay na mahimo, tempranuhan. Sabado. So, ibutang taman alas 7. Tanawon ta ko na niklawig. Inyo ni pangabaya, tumanon ta. Basta ara lang ka mo, way gid sang problema. Basta naga-like, share, and follow ka mo. Kag nag-subscribe sa YouTube channel namon, way gid sang problema. Opo na lang sa atong technical partner. Kay Toto Boy Jeff, kag kay Nonoy MJ. Tanan-tanan nga mga ka-Newsline, God bless us. Ini ang inyo nga mga alagad. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz, nagapabilin sang bida, bawal walang mas, isanitize sa mga kamay, dumistansya ng 1 metro, alamin ang totoong impormasyon. Sa mga taga-pidiyada, sa taga-spearhead, lubong man sa mga miyembro sa Philippine Coast Guard, sa mga pulis naton sa Campo Delgado, sa ICPO, sa IPPO, sa diraman sa Kapi, sa Antique, Aklan, Negros Occidental, mayang gabi sa inyong atanan. Ako naman ang inyong alagad, ang inyong ka-Newsline, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.